Irvin, sino siya? Can you please stop dalawa? Meron ako pipiliin. Ah! 1 hour later. My boyfriend? Wala pa. Wala pa. Bakit parang tuwang-tuwa ka? Pag-usapan natin ng mga ex. Mga ilan sila? 3 lang. 3 lang. Tulong? Hindi. Oh, ano? Hinanap ko yung M3. Anong M3? Mayamang maling mamatay. Sinasabi ko to, kaya pala to, aabutin to ng 37. Congratulations! We have a winner! Palakpakan po natin si ma'am. Ano po ba ang tipo mo sa babae? Para teacher ba sa baba? Teacher ka, ma'am? Ay! Gusto niya ng teacher! Baka gusto niyang gumawa ng visual aids tsaka maggunting-gunting. Baka gusto niya mag-floor wax. Sir, pag ganun, sir, for example, sir, mabigyan ka ng pagkakataon kasi kapag sinabi mong ang iyong asawa ay guro, ibig sabihin parang guro ka na rin. Kasi tutulong ka, magpapanday ka kung may ilalagay siya doon, magpipintura ka pag brigada eskwela, magtatanim ka ng gulay sa gulayan ng paaralan. Handa ka ba para sa isang maestra? Handa. Kasi si Dexter, Seaman teacher. Seaman teacher. Okay. Sinasabi ko na! Alam mo yung sasali ka pa lang, pero feel na feel mo, ini-imagine mo na ang sarili mo. Sir, ganito sir, ano? Eto, seaman ka, tama? Kahapon pa tayo punong-puno ng seaman, no? Ng seaman, tapos puro seaman. Okay, may mga bagay na importante na mga gamit ang seaman kapag sumasakay sa barko, tama? Nagaling sa baba, bago ka sumasakay, bit-bit mo yon. Sa tingin mo, kung si ma'am ay magiging isang bagay na bibit-bitin mo pagsampa mo ng barko, ano si ma'am? At bakit? Ano siya? For me, Kujin, kasi siya nagpapaganda ng buhay. Wow! Oh my God! Sabon ka daw, Kujin! Ayun, John. Tropa? Yes. Isang school? Yes. Nag-share ba ng chalk o marker kapag nauubusan ka? Yes. Nag-share ba ng mga soft copy kapag may mga kailangan ka? Yes. Mabait. Pero ito lang sabi ko sa'yo. Ano? Hindi ka lang nag-iisa sa buhay niya. Ako ang nagpapaligaya sa kanya. Ano kaganapan na nangyari dito? Tumigil kayo. May anak kami. May anak lang kayo. Pero ako nagpapaligaya sa kanya. Bahay na at lupa na may titulo kaya makuha. Siya pa kaya. Irvin, sino siya? Can you please stop dalawa? Meron ako pipiliin. Anong subject tinuturo mo? Philip. Ano maka-on ka na? Sige. Philip. Anong mic ito? Hello. Pilipino. Filipino kaya naman. Para eto, kung magiging ulam si ma'am, Yes. anong ulam siya? Kung magiging ulaman si Ho, sa tingin ko ay lechon. Bakit lechon? Kasi kahit pumutok pa ang bato ko, kakainin at kakainin ko pa rin siya. Saglit lang. Wait lang. Si Hope ba ang minimin mo? O si Irvin? Kaya ko I love John. Ay, naku. Moving on. Okay na tayo, John. Thank you so much. Doon ka na. You pass the test. Proceed. Next one. Idol! Idol! Ito yung mga yung mga pormahan na Wow! Woo! Nakakakilig! Oh my gosh! You're so pogi! What's your name? What's your name? My name is Michael Mom. Michael? How old are you, Michael? I'm 30 years old. 30 years old, 1994? Magkasing edad. Akala ko magkasing edad lang tayo, 30. Okay. May girlfriend? Wala pa po. Wala pa. No! Ay, bakit napapatingin ka sa kanya? Sabi niya, wala po, ma'am. Okay. Kung
aayain mo siyang mamasyal sa isang lugar, saan mo siya dadalhin? Kumartis po ma'am. Sa Marquez! Woo! Dumiretso na kayo doon, Hope. Bakit sa Marquez mo dadalhin si Hope? Kasi po yung pinaka-ibigay ko sa kanya is Magandang view ang maibibigay mo para kay Hope. Thank you very much, Michael. Ayan, nakabahan ka ba? Sige, dito ka na, Michael. Dito ka. Okay, ito la. Wala na? Okay na? Okay na? Alright, ladies and gentlemen, we have these three. Ma'am, iba-blindfold po kita. Okay? Sige po, i-blindfold. 1, 2, 3, and go. mahal na mahal kita. Wow! Galing! Parang ano? Parang pari. Moving on, let's see our next applicant. Ay, may mic ka na pala, sir. And 1, 2, 3, and Hope, mahal na mahal kita. And go. Mahal na mahal kita. Woo! Parang sasama na si Hope dun ah. And of course, our third applicant, lakasan mo. 1, 2, 3, and go. Mahal na mahal kita. Wow. 1, 2, or 3? 1. 1. Sige, 1. Congratulations, number 1. I'm so sorry po Sorry po sa dalawa, talagang na-finish. Sure na talaga si Hope sa number 1. Sige, ibigay natin si number 1 sa kanya. Hope, sinasabi ko sa'yo, baka ito na, huwag kang nagtatagal, nagmamadali ka eh. Eto na ha, tutunin ko muna to Hope ha. Okay, Hope, Ma'am Hope, tayo po tayo, Ma'am Hope. Okay, saglit lang, excited ka kay number 1 eh. Dito ka, ayan. Tapos dito ka, Ma'am, Sir. Ladies and gentlemen, this is your pick, male number 1.